tagari ba ko? Ay, pwede niya magmangmudo. May agtayab man ng tikaldero, kasirula, palanggana. Ay, naam-amin sa nga. Hindi kita karuga niya, agap-apad naman nun. Saan ka na pinagaling kasing gero ka? Kesa naman sa'yo, bungera nga. Ay, naku, takot mo kaya. Kesa naman sa'yo, disposa ka. Sumpah! Mamatay na lahat ng supot! Ay na, nuwaga pa kayo, di kayo mangiramraman. Kami yung Mga karuban. Tena, nag-auma, tikas na naman. Naaba. Uy, Dito lalata. Heriberto ni. Kaya, huwag kinakala kita, tikas na naman. Lugas na lang dimangker, kau timatayay. Ano ka na kayo pagbiyagan? ay na, mati ka mo, di ta baka mo. Di mabasak tatay, di ta balay da. Agkil-kilaban. Nagadagtong ko'y tikinan na. Di na kaya te agbiag. Mati ka mo. Ay na ako, baka kagapuda, dyan da pari pidreng. Nagmeto pa ilikan na. Lakay. Tulungan na kung angat tubig. Damdaman. Manhut ang? Naman siguro ti babae mo tanga. Ay na ako, bakit na? Alam mo, di nga agpanpanunod, titilad da. Hindi nakisuksukat ah. Uy, bakit? Ay, ako nakipagdanagam. Ay, Kanyang ti bagam no dati sa baling nga babae nga chat kanyam. huwag dito sa kabilang account. Talaga, anak pa nga nakafly. Advice lang ah. Kadagiti mais-stress kinaasawa na dita. Stress ka kinaasawam. Ilako mo. Naikat ti stress mo. Addaan ka pa iti kwartam. Ay, naglamiis nga talaga. Naa, bakit? Nakitam dato yung commentain ni Kumarim Elma pakialamera dito yung post mo dito yung Facebook. Kanya man tipunanan. Kitam feeling back nang kakano bakit? Ay na. Tanya ti kayat na pati dita Facebook. Agri-grigat ha. Sinalbag.